Hello po! Isa na namang magandang gabi sa inyo mga friends. Tayo ay nandito ngayon sa bayan ng San Fabian. Dito po yan sa aming lalawigan ng Pangasinan. Tignan din natin ang kanilang mga silaw-silaw o pailaw ngayong Kapaskuhan 2024. Tara, let's go and see! Welcome to my channel. Here we are. Nung nakaraang mga vlogs ko ay ipinakita ko sa inyo ang silaw-silaw, ud, mangaldan, dagupan, kalasyaw at manawag. Ngayon ang papakita ko naman ay ang silaw-silaw ud San Fabian 2024. Napakaliwanag ang buong kapaligiran dahil sa inilagay nilang mga pailaw o silaw-silaw kung tawagin sa wikang Pangasinan. Feel na talaga ang spirit of Christmas dito sa nasabing bayan. Enjoy watching na lang po mga friends. Panoodin nyo na lang po hanggang sa dulo ang vlog kong ito. Okay? Kaya kung may time kayo mga friends, pasyal lang po kayo dito tuwing Kapaskuhan dito sa bayan ng San Fabian.
ito naman yung kanilang simbahan. Nilagyan din nila ng mga pailaw na halos lahat ay kulay puti. Ganun pa man ay maganda ding tingnan. O ano na mga friends, bali hanggang dito na lang ako. Ipinakita ko lang sa inyo itong Silaw-Silaw of San Fabian 2024. Ako ay magpapaalam na. Pero bago ko tuluyang magpaalam, gaya ng dati ay huwag niyong kalimutang paki-like at paki-subscribe itong aking channel. Paki-share na rin po at paki-click ang like button para updated kayo sa darating ko pang mga panibagong vlogs. At paki-follow nyo na rin po ang aking Facebook page, the same channel. Okay? Christmas in our hearts with God's love. Maligayang Pasko po sa inyo, mga friends. Bye-bye!